Hello mga kabeshi. Story time tayo ha. Alam niyo mga kabeshi, pagpasok ng 2022 January 1, alam natin parang buong mundo na ata, ang dami-dami-daming nagkakasakit, 'di ba? Dahil doon sa bagong virus na Omicron. Yes, natakot talaga tayo doon. At ang daming nilagnat, sinipon, inubo. At ito yung pinakamalaking problema, no? Walang mabilhan ng mga gamot sa ubo, sipon, lagnat. Pero kami dito, malimit kasi kami, meron talaga kaming stock ng mga gamot. Meron kaming mga niosep, meron kaming bijesic, meron kaming solmuk, sorbetosin, mga gamot sa ubo, meron kami niyan. Ako, aaminin ko, nilagnat ako ng 30 hanggang 31. O ba? Diba? Ang ng New Year ko. Nag-celebrate ako ng New Year na nilalagnat. Pero, two days lang yung lagnat ko. Kasi nakainom ako ng BJC, kumiinom ako ng Yosef. But, mga kabeshi, alam natin na parang buong mundo na ata nagkakasakit. Parang buong mundo na ata na talagang as in kumalat yung may mga sakit kahit mga sikat na tao, kahit kilalang tao, nagkakasakit sila. At ang sabi ay positive sa COVID, sa Omicron na bagong virus na yon. Alam niyo mga kabeshi, alam din natin na wala na ring mabibilhan ng mga gamot na paracetamol. Lalong-lalo lalo na yung biogesic na lagi nating hinahanap, wala tayong mabilan. Sabi nila, as in, wala na rin stock sa totoo lang, maraming stock po talaga, kaso lang hoarding. Ayaw ilabas ng mga malalaking company. Bakit? Bakit kaya, no? Para wala tayong mabili? Para wala tayong magamit o mainom? Para ano? Hoarding. Para pag inilabas nila, magmamahal lalo. Yes, sipin nyo, makakabili ka lang ng biogesic. 4 to 5 pesos mo siya mabibili sa mga tindahan or sa mga butika dito. Pero, one time may nagkwento sa akin, 200 pesos daw. At napanood ko yun sa TikTok eh. 200 pesos daw ang isa. Paano ka naman makakabili nun? Eh, hirap na hirap na nga yung mga tao ngayon. Daming ulang nga na buhay. Pagkatapos, tataasan nyo pa yung bayi, Jessica, Or, mga paracetamol. Alam nyo, mga kabeshi, mabuti na lang, kami kasi talaga, palagi kami may stocks ng mga gamot. Para anytime at may sakit, eh, iinom ka, makakainom kami agad ng gamot. ba diba? Sabi nila, kapag may ubo ka, kapag may sipon ka, ay positive ka na nun, lalo na kapag nagpaswab ka, paswab test ka. Positive ka na nun, kapag may sipon, may ubo. Maari. Pero, hindi naman nakakamatay eh. Ito nga ako, boy pa. Char. Alam niyo mga kabeshi eh. Dahil walang mabilhan ng mga biogesic or number one talaga hinahanap nila by Jessica. Kahit kami, hindi kami titinda ng gamot sa tindahan namin. Pero hinahanapan kayo ng by Jessie kung meron ba raw kaming tinda. Wala kami nun eh. May iba kami mga sukay na ko. Binigyan ko na lang ng gamot. Nang istak namin kasi walang mabilhan. Kaya ang mga sambayanan, mga kabeshi, gumawa sila ng paraan. luya ilalaga natin. Lagyan natin ng kalamansi or bawang. Ang bawang kasi ang alam ko, nakakapag-boost yan ng ating immune system, ang boy, boy, bawang. Ang bawang, charot lang yung boy, boy bawang na sabi ko. Kasi may tinda rin kaming boy bawang eh. Bawang, garlic. Yes, mga kabeshi. Gumawa sila ng paraan para mawala ang kanilang ubo, para daw mawala ang sipunala dahil doon sa kalamansi naman. Yung luya para naman doon sa ubo daw. Alam niyo nung una, hindi, hindi ako naniniwala talaga eh. O ayong ayoko maniwala dito. Pero mga ka-beshi, dahil kating-kating yung lalamunan ko, hindi naman malala or maplema ang ubo natin eh. Hindi siya ganun. Nangangati lang ang lalamunan. Mm, mm Pero hindi ako natatakot kasi malakas ang immune system ko. Malakas pa ako because I'm 30, 30s pa ako eh. Pwede lang kapag 60s ka na or senior citizen ka na, maaring kailangan mo nang pumunta sa doktor. <laughs> para maging positive ka na talaga agad. Pero kapag huwag tayo matatakot kapag malakas sa katawan natin, malakas ang immune system natin. Lalo na kapag 20s, 30s ka pa lang, ay eh, malakas pang immune system natin. Okay? Huwag kayo matatakot, kaya lumalala yung sakit natin dahil sa takot. Dahil sa nervous. Uh, ako ni nervous din ako eh. Aaminin ko. <laughs> Oo, kasi dahil doon sa bagong ang virus. Mga ka-beshi, yung ginawa nila, yung nakita ko, napanood ko, at sinasabi din talaga sa akin ng mga customer ko na maglaga ako ng luya, lagyan ko ng kalamansi, lagyan ko ng bawang. Mga ka-beshi, nung una ayong ayaw, ayaw ko maniwala. Pero nung sinubukan ko, as in, dalawang bes lang ako uminom ng nilagang luya na may kalamansi at nilagyan ko ng nilagyan ko ng bawang. Dalambas lang ako uminom. Mga kabeshi, yung gaana ng pakiramdam ko. Grabe. Mm -mm. Kaya gumawa din talaga ako. Ayan nga po guys, hiniwa kong maliliit ang luya at pagkatapos pinakuluan ko na siya. At yung kalamansi naman ay iniready ko na hinati ko siya sa gitna. At ngayon, isali natin yung ating pinakuluang luya sa baso. Ayun, nilagyan ko na siya ng kalamansi. Actually, dalawang kalamansi lang po ang nilagay ko dyan. Kasi baka umasim namang mabuti. Haluin natin. At hiniwa ko rin ang bawang nang maliliit. At pagkatapos, inilagay ko na. So, ayun. Boom! Iniinom ko na siya. Sa mga hindi gusto ang lasa, well, sorry. So, ayun nga guys, umiinom nga din talaga ako nitong mga nagtrending ngayon, luya, kalamansi at saka bawang. Hindi ko ay na talagang as in gumaang mabuti yung pakiramdam ko dahil lang dito. Alam nyo kasi, malaking bagay yung paniniwala natin eh, na tayo. Alam nyo yung sabi nga nila kasi dahil ang bawang daw ay booster siya ng immune system natin. Well, totoo nga siguro, pero malaking bagay yung ating ating mind na naniniwala talaga na gagaling ako, gagaling ako dito. Alam nyo kapag ganyan, positive lang ang ating isipan, ay maaaring gagaling ka nga. Diba? Kasi nung muna, hindi, hindi ako naniniwala eh. Pero dahil sa mga nagsasabi sa akin, sa mga suki namin na dito sila gumaling, kaya sinubukan ko. Gumaling din ako. Oo, oo. Kasi naniniwala ako, nagagaling ako dito. Yun, guys. Gusto ko lang talaga i-share to. Kasi feeling ko talaga, ang gandang ano eh, alam nyo yun, yung naniniwala ka na pagagalingin ka niya, yun yung malaking bagay na hindi mo may paliwanag, ba diba? Ako din, din, hindi ko talaga maipapaliwanag din. Kasi ang alam ko naman talaga ay, ang luya, ay, eh, ang pagkakaalam ko dyan, maganda talaga sa ating short throat yun. Hindi ko, hindi ko na sinerch kung ano pa yung benefits ng luya, ng bawang, or ng kalamansi na yan. Ang alam ko, ang kalamansi ay, of course, acid po yan. And yung luya ay medyo maanghang po yan. And ang alam ko sa luya, pang diet po, magandang pang diet yan. Pag pinaghalo mo yung kalamansi at saka luya. Pero yung tatlong yan, bawang, luya, kalamansi. Ngayon ko lang tinry talaga yon na ah. Nakakagaling ah, pala talaga. Alam niyo, pagkatapos ko uminom, dalawang beses lang ako uminom ha. Gumaang talaga ang pakaramdam ko. Kasi, ang katisa sa lalamunan, Alam niyo, wala kang plema. Parang, ang ubo mo ay nasa ilalim. Tapos, makati yung lalamunan mo. Wow! Pag inom ko noon, okay na siya. Alam niyo guys, gustong gusto ko lang talaga i-share sa inyo to. Kasi, tong mga to, marami talaga sumubok. At nagtrending din talaga ito sa TikTok na naman. Sa TikTok ko, unang-una siyang nakita talaga. At pagkatapos, sinabi din sa akin ng mga kaibigan, ng mga suki namin, mga kakilala namin. Ang dami-daming nagsasabi talaga. And, in demand ngayon yung kalamansi at luya. Sinong may farm dyan ng luya? Mga magulang ko may farm ng luya. Kapatid ko meron. Kaya, ang bilibili -bili ng luya ngayon, tsaka kalamansi, sa totoo lang wala silang mabilang, mabilang by Jessica. Wala mabilang Yosef para sa sipon. Wala mabilang gamot para sa upo. Eh, umobra ito. O, ba diba yung mga remedies ng mga tao, e gumana. So, thank God talaga, ba diba? So, ayan lang guys. Maraming salamat. Bye-bye. Naway makatulong din sa iba. Bye!